madalas nating sinasabi sa nasareno, no? Iniibig kita, mahal kita. Pero maganda rin, no, na ang imbitasyon sa atin ng buong Isus na sareno na kung tayo ay nagmamahal sa Kanya, nangangahulugan din yon ng ano, kaandaan din nating maglingkod sa iba. Nung tinanong ni Jesus si Pedro, iniibig mo ba ako? Ang sagot ni Pedro, Opo, Panginoon, iniibig kita. At ano ang bilin ni Jesus sa kanya? Pagkatapos sabihin yon, pakainin mo ang aking mga tupa. Kaya ho, ang tao naglilingkod sa Diyos, ang tao nagmamahal sa Diyos, ang kanyang pagmamahal sa Diyos ay nagiging konkreto sa kanyang pagmamahal sa iba. Sabi nga ako ni San Juan, ang nagsasabing mahal niya ang Diyos, pero kinapopootan niya ang kapwa niya, ay isang sinungaling. Ulitin ko, sinabi ko ni San Juan, ang tao nagsasabing mahal niya ang Diyos, ngunit kinapopootan niya ang kapwa niya, ay isang sinungaling. Kaya magandang imbitasyon sa atin ito, na kung ang magmamahal mahal talaga natin ng Panginoon at yung pagmamahal natin sa Kanya ay hindi lang sa pamamagitan ng mga salita. Ito'y unang-unang nakikita sa ating pagmamalasakit at paglingkod sa kapwa natin. Pero minsan iniisip agad natin yung tao nagmamalasakit yun agad yung iniisip natin na, ay, magmamalasakit ako, kaya magpapakain ako. Magmamalasakit ako, kaya mag, magdodonate ako sa feeding program. Magmamalasakit ako, gagawa ako ng mabuti. Ibidyoan ko, tapos ipopost ko sa Facebook. Kung nais talaga natin gumawa ng kabutihan sa kapwa natin, alam nyo, hindi naman kailangan na maging ingrande. Hindi kailangan mapansin ng iba. Yung simple mong pagmamalasakit sa taong malapit sa iyo, yung taong katabi mo, yun na yung simple mong mo ng pagpapahayag mo ng pagmamahal mo sa Diyos. Na yung kapwa mo, hindi mo sisiraan. Na yung asawa mo, hindi mo lolokohin. Dahil nagmamahal ka sa Diyos eh yung asawa mo, hindi mo sasaktan. Bakit? Eh, nagmamahal ka sa Diyos eh. Hindi ka magsasabi ng masasakit na salita sa iyong kasama sa bahay, sa iyong mga anak. Bakit? Eh, nagmamahal ka sa Diyos eh. Kung so, ikaw ay isang anak, hindi magiging matikas ang ulo mo. Susunod ka sa magulang mo, Pagbubutihan mo yung pag-aaral mo. Bakit? Mahal mo ang Diyos. Yun yung madalas natin nakakaligtaan eh. Ang iniisip agad natin, ay mahal ko ang Diyos, magpapakain ako. Ay, mahal ko ang Diyos, gagawa ko ng isang mabuting bagay. Pero yung simple pamumuhay natin araw-araw, doon natin ipinapahayag ang pagmamahal natin sa Diyos. Kunyari, sa bahay, lalo ngayon, mainit, no? Nagkakaubusan ng malamig na tubig. No? Sa rep. Alam mong ikaw yung uminom ng malamig na tubig. Ikaw yung huling uminom. Huwag mo nang ibalik yung pitsel na walang laman sa rep. No? Ano yung papalamigin niya? Yung pitsel, ano? Kung ikaw yung huling uminom, dahil nagmamahal ka sa Diyos, anong magandang gawin? Punuin mo yung pitsel, ilagay mo. Para yung susunod sa iyo, ay makainom din ng malamig na tubig na na-enjoy mo. Those are simple signs and acts of love. Hindi mo kailangan gumawa ng ibang bagay. Yung simpleng pagmamalasakit na yon, yun na yun yung minimum of love natin. Yung simpleng pagpapakita at pagmamalasakit sa kapwa natin, yun na yung simpleng pagmamaraan. Pagmam na nagmamalasakit tayo. May nakita kang nakakainis. Gusto mong i-post. Pero kung nagmamahal ka sa Diyos, hindi mo i-post at ipapahaya yung taong yun. Kasi ang tao nagmamahal sa Diyos, hindi nang papahiya o nang bababa ng tao. Hindi niya niyuyurakan yung pagkatao ng kapwa niya at kung minamahal niya ang Diyos, inaangat pa niya yung pagkatao ng kapwa niya. Nirespeto yung kapwa niya. Siguro yun nga yung madalas nating nalilimutan bilang kristyano. Pwede kang feeding ka nga ng feeding, pero hindi mo naman nirespeto yung kapwa mo. Baliwala din. Sayang naman. Kaya magandang hamon sa atin at paanyaya if we love the Lord, we do simple things with great love. At yan din po yung turo at pinapakita sa atin ni Santa Teresita ng Batang Jesus na ang daan natin patungo sa langit ay ang paggawa ng mga munting bagay may, may, na may dakilang pag-ibig. Do little things with great love. At doon natin ay papakita na mahal natin ang Diyos. Doon tayo nakakatugon sa tawag ng Diyos sa atin na kung minamahal natin siya, pakainin natin ang kanyang tupa. Dahil ang taong sumusunod sa Diyos ay nagmamahal ng lubos. Ang taong sumusunod sa Diyos nagmamahal ng lubos at ang kanyang pagmamahal hindi kailangang maging maingay hindi kailangang mapansin ng iba hindi niya kailangang humipan ng trompeta para marinig ng, lah ng lahat sa simpleng pamumuhay sa simpleng niyang pagmamalasakit at pagmahal sa kapwa doon niya na isa sa buhay ang pagmamahal niya sa Diyos kaya e ang tanong sa atin ng at din sa atin ni Jesus, iniibig mo ba ako? At alam ko, asagot natin, opo Panginoon, minamahal kita. At ambilid sa atin ni Jesus, pakainin mo ang aking mga tupa. Amen.